Ito yung aming ulam mamayang hapunan. Yan, kinuha ko siya dito sa Kalbot ng Sablayan Occidental, Mindoro. Dito po sa kubo ni Tatay Noli. Magandang buhay mga kaprobinsya! Welcome back to my YouTube channel. Ako nga pala si Normz, ang inyong kabukid. For today vlog mga kabukid ay pupunta ako sa Kalbot ng Sablayan Occidental, Mindoro para manghuli ng native na manok. Tayo na! Sa Kalbot. Samahan nyo kami doon sa kubo kung saan kukunin yung native na manok. Mga kabukid, ito yung aming pagdadaanan. May ilog siya, kabukid. Yung aking mother, ayun na, nauna. Mga kabukid, magtutulay na kami. Baka mabitawan mo na. Bukid, malalim ang ilog. Pag tayo dito na naglas. Yun, nakaraos na. Punta po yung kubo. Medyo malayo. Ayun na, yung aking nanay. Una-una na, kabukid. Hello mga kabukid! Nandito na po kami sa kubo. Nakakuha na namin ng native na manok. Marami po ditong bantay. Chuchu! Ito na po yung kubo dito sa Kalbot na manghuli ako ng native na manok. Paprika? Ilaga muna ni Papa mo ang huli. Nasaan dyan yung ang bait-bait na pang-aso na to. Paprika? Ikaw na magkuha. No. Kabukid, ito yung aming lulutuin.
No? Maghuli. Mailap siya. Ay, kabukid. Hindi na siya magpahuli yung aming target. Lumayo na siya. Kasi yan. Tandang na yan. Gusto kanya na lahat yung binibigay na pagkain. Tinutuka-tuka niya yung mga yan, no? Para magsipag-arisan, mga kabukid. Wala dito yung target ko. Ay, ayan na kabukid. Lalapit na siya. So, ikaw na maghuli. Yan na naman. Tapang-tapang nitong isang tandang na to. Lahat na, kanya na. Kabukid, ang maghahuli na lang yung aking kapatid at napakailap. Siya na lang ang magakuha, kabukid. Alam niya, no? Alam niya. Siya yung target. Pinapatukaan ng aking si Tatay Noli. Oh, no. Yung target mo. Ayun na, kabukid. Kalaki. Kataba. Ito yung aming ulam mamayang hapunan. Yan, kinuha ko siya dito sa Kalbot ng Sablayan Occidental, Mindoro. Dito po sa kubo ni Tatay Noli. Ayan. Pauwi na po kami sa aming bahay. Nakuha na po namin yung aming pakay dito sa Kalbot. Ito pong manok na puti. Native po ito, mga kabukid. Gusto nyo bang makita yung kapaligiran dito sa Kalbot? Itutur ko kayo, kabukid. Yung makikita nyong babae, si ano yan, si Nanay Nelia. Yahoo! Okay, tawin na kami pa uwi. Ang dami kong picture. Yan na ng tubig. Okay na, pabigatan. Masarap naman ang ulam ko mamaya. Ay, yan, nahulog. Oh, no! Kunin mo? Kunin mo yan. Kabukid, ang dami kong bit-bit, pero kakayanin ko magtulay. Ako pa. Pag nalaglan, ako pa. Ay, kabukid, ang init ng kawayan. Goodness! Nakakabaso yung init ng kawayan. Kawayan kumatang. Bakit parang hindi nakupas siya? Kabukid. Ingatan niya ang ating kabukid. Malago ang ilog. Dito ka tumatak sa matibay-tibay.
Tulog. Tulog, patay na yata. Ang sinilas ko. Ano bang dinala sa kulay ang binila? Yan mga kabukid, nandito na ako sa aming bahay. Nakauwi na ako. Dala-dala ko yung native na manok. Mamaya, ito ang aming ulam. Abangan nyo mga kabukid. Sa mga kabukid, hanggang dito na lang ang aking video. Sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching and see